Pag maano pa rin ito, pag papatayin pa rin ito ng Facebook, talagang ano na, 505th Protestant Reformation Anniversary Series number 8. Topic. Okay. Page. Ayan. Okay. So, naka-live po tayo. Hindi natin alam kung mamamatay yan. Okay. Paki-monitor, Brother Jeff, ha? Tingnan natin. Tingnan natin. Okay. Nandyan na po, mga kapatid. Nandyan na po. Malinaw na po sa screen ninyo. Okay. May na po, Pastor. Okay na. Tingnan natin. Tingnan natin ang ano. Okay, naka-live tayo ngayon pero I suppose katulad ng nangyari kanina, papatayin din yan. Pero at least naka-record na po tayo ngayon. Naka-record na po tayo. Anyway, mag-start na po tayo, no? Magandang gabi sa bawat isa sa atin. Ang biblical Christianity, gaya ng ating inawit kanina, Jesus paid it all. Kasi ang biblical Christianity ay nakaangkla po sa isang premise, sa isang wonderful truth, the most wonderful truth, that Jesus Christ made a full payment for sinners at the cross of Calvary. Talagang paid it in full ito, mga kapatid, mga kaibigan. Yun po ang accomplishment ng kamatayan ng ating Panginoon doon sa cross ng Kalbaryo. Paid in full. Ang lahat ng kaparusahan ng ating kasalanan ay binayaran. Ang lahat ng ating guilt ay tinanggal po ng ating Panginoong Hesukristo. Yun ang nakasaad dyan sa 1 John chapter 1 verse 7. Ang sabi dito, ngunit kung tayo'y lumalakad sa liwanag, na tulad niya na nasa liwanag, may pakikisama tayo sa isa't isa. At ang dugo ni Jesus na kaniyang anak ang lumilinis sa atin sa lahat ng kasalanan. You see, ano po ang lumilinis sa atin sa lahat ng kasalanan? It's not anything else, but it's the blood of Jesus Christ. Take note, it's the blood of Jesus Christ that cleanses us from all of our sin. O, tingnan natin, the video has ended. Pinatay. Tingnan natin. The video has ended. Okay. So, alam na po natin. Okay. Ngunit kung tayo'y lumalakad sa liwanag na tulad niya na nasa liwanag, may pakikisama tayo sa isa't isa. At ang dugo ni Jesus na kaniyang anak ang lumilinis sa atin sa lahat ng kasalanan. Pinuputol nga ng FB. Pinuputol talaga ng FB. Nire-record po natin ngayon. Okay, Colossians chapter 2 verse 10. Ang sabi po dito, at kayo'y napuspos sa Kanya, na siyang ulo ng lahat ng pamunuan at kapangyarihan. So, kayo'y napuspos sa Kanya, na siyang ulo ng lahat ng pamunuan at kapangyarihan. So, it's past tense, it's complete. Jesus paid it all, mga kapatid, mga kaibigan. Colossians chapter 2 verse 13 and 14. Ang sabi po dito, at kayo'y mga patay dahil sa inyong mga kasalanan at sa di pagtutuli ng inyong laman ay kaniyang binuhay kayong kasama niya nang ipinatawad niya sa inyo ang lahat ng mga kasalanan na pinawi ang sulat kamay na laban sa atin. O pinutol nga ulit ng Facebook, na laban sa atin na nasa mga tuntuning salungat sa atin at ito'y kanyang inalis at ipinako sa krus.
You see, inalis at ipinako sa cross. So, ibig sabihin nito mga kapatid, Christ has made a permanent and effective sacrifice for sinners that has made us complete in the books of God. Kumpleto po, napuspos na po tayo in the presence of God. Hindi na tayo tinitingnan ng Diyos bilang mga maruming makasalanan. He has thoroughly, completely, forever cleansed us and made us pure and forgiven from all of our sins. Yun po yun. Pinatawad tayo ng Panginoon sa lahat ng ating mga kasalanan. All transgressions are forgiven. Yun ang sinasabi ng salita ng Panginoon. Scripture says, having forgiven us all our transgressions. That means that there is no further payment to be made. Wala na pong further payment na gagawin pa, because Christ has already forgiven us all of our transgressions. You don't have to add to the works of Christ with your works, with your rituals, and with your good deeds in order to improve your standing with God or to make up for something that Christ did not cover. That's the truth. That's the truth, mga kapatid, mga kaibigan. All transgressions forgiven. Jesus paid it all, and because of that, when a sinner trusts in the Lord Jesus Christ, kung ang isang makasalanan ay nananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo para sa kaligtasan, God declares him righteous, fully pardoned of all of his sins, and God counts to that sinner's behalf the perfect righteousness of Jesus Christ. Ilalapat ng Panginoon or ibibilang ng Diyos para sa mga makasalanan na nananampalataya kay Kristo ang katuwiran ng ating Panginoong Hesukristo. Binura po ng Diyos, binura ni Kristo ang lahat ng utang natin dahil sa ating kasalanan. And that is the basis of our hope. Yun po ang batayan ng ating pag-asa. That is the liberty of our heart. Nagkaroon na po tayo ng kalayaan. That is our confidence when we contemplate the end of our life. Dahil tayong lahat ay mamamatay din. Mamamatay tayo. Ano ba ang ihaharap natin sa Panginoon? Wala tayong pag-asa kung hindi tayo manampalataya at magtiwala sa dugo ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya ang katotohanan po ng sufficiency of Christ on the cross is utterly non-negotiable. Para sa atin na mga mananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo, non-negotiable po ito. The death of Christ on the cross of Calvary, His shed blood, His righteousness, talagang sufficient na yon, mga kapatid, mga kaibigan. It is non-negotiable. Sana nakita po natin ito. Pero at its root, the Roman Catholic institution denies the sufficiency of the work of Christ. Talagang tinatanggi ng Romano Katoliko institution ang kasapatan ng ginawa ng ating Panginoong Hesukristo. And to speak theologically, mga kapatid, the Roman Catholic institution denies the doctrine of justification by faith alone. The Roman Catholic insistence on baptism and the sacrament of penance denies the glorious truth of Christ's full payment of our sins. Di ba ang penance? Pahihirapan natin ang ating sarili para mabawas-bawasan ang ating kasalanan, para matanggal. So it denies the full payment of Christ para sa kasalanan ng mga makasalanan na tulad natin. Now, ang focus po ng ating lecture ngayong gabi is the Roman Catholic doctrines of indulgence and purgatory. Okay, the Roman Catholic doctrines of indulgence and purgatory. We glory in the fact, tayo po ay nagagalak at natutuwa sa katotohanan na ang lahat ng ating mga kasalanan ay pinatawad na at wala na pong hinihingi pang bayad na kailangan nating ibayad, mga kapatid. Nothing is left to be done to assure our full, complete, final, immediate forgiveness before God at ang lahat nating mga kasalanan, sa lahat ng ating mga kasalanan sa kanyang harapan. Lahat ng ating kasalanan, tayo na sumasampalataya kay Kristo ay natanggal na mula sa atin. God has released us completely from the punishment that our sins deserved
Hindi po ito nakabatay sa ating mabuting gawa, kundi nakabatay po ito sa ginawa ng ating Panginoong Hesukristo. Now, pag-aralan po natin sa puntong ito ang doktrina ng Romano Katoliko patungkol sa punishment. The Roman Catholic doctrine of punishment. Ito, very technical ito mga kapatid, mga kaibigan. Ayon pa sa kanila, sin brings two kinds of punishment. Dalawang uri ang punishment. There is the eternal punishment of hell that sin would bring. And there is also a temporal punishment. A punishment that is confined in time, but that also attaches to the consequences of sin for the sinner. So dalawang uri daw ang kaparusahan sa kasalanan. Merong tinatawag na eternal punishment doon sa impyerno. Meron ding tinatawag na temporal punishment na confined, temporaryo lamang. Meron daw hangganan yung punishment na yan. At ang dahilan sa punishment na yan ay yung kasalanan pa rin ng makasalanan. So Roman Catholics say that those who die in mortal sin will inevitably and certainly suffer eternal punishment. Yung nakagawa ng mortal sin at nadatnan ng kamatayan, sigurado talaga na magdurusa sila sa impyerno. Wala nang duda yon. Wala nang pag-asa yon. Lesser sins, meron pong mga kasalanan na venial. Hindi siya mortal sin. Venial lang. Lesser sins, ang mga lesser sins nagre-require ng temporal punishment to cleanse away sin. So meron kasi silang meron silang distinction between mortal sin and venial sin, but the Bible teaches no distinction. Wala pong distinction sa Biblia. Lahat ng kasalanan ay kasalanan at kasuklam-suklam sa harapan ng Panginoon. But the Roman Catholics categorize sins as mortal and venial. So ang venial, yun po yung lesser sins na nagre-require lamang ng temporal punishment to cleanse away sin. Even under their system, you have already received forgiveness daw. Pinatawad ka na, pero parusahan ka pa rin. Paparusahan ka pa rin. You have already been forgiven according to their language. Pinatawad ka na, nasa kalagayan ka na ng biyaya, pero paparusahan ka pa rin. So yun po yun. Dugtong pa, Roman Catholics say that you have been forgiven in baptism. Nung ikaw ay nabinyagan, pinatawad ka na of the eternal punishment of sin. Natanggal na ang mortal sin mo sa baptism. So, you have been forgiven in baptism of the eternal punishment of sin. As long as you don't fall into other mortal sin, okay ka. Nasa kalagayan ka pa ng biyaya. I-maintain mo na lang yan siya. Kasi nabinyagan ka na eh. You have already been forgiven. Ang baptism po, ang infant baptism po ang nagpapatawad sa lahat ng kasalanan. So okay ka na. Nasa kalagayan ka na ng biyaya. Safe ka na, kumbaga. As long as you don't fall into mortal sin, ikaw ay nasa kalagayan na daw ng biyaya. But even if you are in a state of grace, nasa kalagayan ka na ng biyaya, pinatawad ka na daw, you still have to pay a temporal punishment to cleanse away your sins. So, that all sounds very perverse to us. Na pinag-aralan po natin ang forgiveness. Kasi ang sinasabi ng Panginoon, your sins and iniquities I will remember no more. Pero ayon pa sa kanila, nasa kalagayan ka na ng biyaya, pinatawad ka na, pero paparusahan ka pa rin. So, malinaw po yan na double tongue. For example, paragraph 1472 ng Roman Catholic Catechism, no? Ang sabi dito, grave sin deprives us of communion with God and therefore makes us incapable of eternal life. Yung grave sins, yun po yung mortal sin na nagawa ng isang tao. Wala na talagang pag-asa yan. Incapable na siya of eternal life, the deprivation of which is called the eternal punishment of sin. On the other hand, every sin, even venial, entails an unhealthy attachment to creatures which must be purified either here on earth, sa pamamagitan ng penitensya mo, or after death in the state called purgatory. This purification frees us or frees one from what is called the temporal punishment of hell. So that's paragraph 1472
of the officially approved Catechism of the Roman Catholic Institution. So meron pong grave sin or mortal sin na karapat-dapat sa eternal punishment, merong magaan-gaan na kasalanan na karapat-dapat sa temporal punishment. So kahit ikaw ay nasa kalagayan na ng biyaya ng Diyos, you are still facing punishment for your sin. Even if you've been forgiven in baptism, you still face punishment. What kind of forgiveness is that? Pinatawad ka na daw, pero kailangan mo pa rin parusahan. Paragraph 1473, dugtong pa. The forgiveness of sin and restoration of communion with God entail remission of the eternal punishment of sin. But temporal punishment of sin remains. So pinatawad ka na, pero paparusahan ka pa rin. Now, para sa atin ngayong gabi, can you imagine the system? Sa inyo na nakaunawa patungkol sa katangian ng kapatawaran na binigay ng Diyos sa atin sa pamamagitan ni Jesucristo, yung kagalakan na ating natanggap dahil naunawaan natin we don't have to face any punishment para sa ating kasalanan. Kasi katulad ng inawit natin kanina, Jesus paid it all. There is nothing left for us to do. Pero ang isang matapat na Romano Katoliko ay hindi talaga nila magawang awitin yung awit na yan, yung hymno na yan. They cannot say Jesus paid it all because the official teaching of their institution says that even after forgiveness of sin, kahit after forgiveness of sin, there is a temporal punishment of sin that still remains. So, gusto ba natin yung sistema na ganyan? Ako, ayoko ng sistema na ganyan. So, hindi yan katulad sa language ng binasa natin sa Colossians kanina, yung sinasabing, in Him you have been made complete. It doesn't sound like yung sinasabi ng Bible, He has taken out of the way, having nailed it on the cross. Pinako na sa cross ang ating mga kasalanan. It doesn't sound anything like that. Di po ba, mga kapatid? Pinatawad ka na raw, pero kailangan mo pa rin parusahan. Okay, so that leads us to the doctrine of indulgence. That leads us to the doctrine of indulgence. Paragraph 1471, ang sabi po dito, an indulgence is a remission before God of the temporal punishment due to sins. Ang indulgence, mga indulhensya, parang bayad yan sa ating kasalanan para matanggal yung temporal punishment. Mabawas-bawasan. So, whose guilt has already been forgiven. Ulitin natin ha. An indulgence is a remission before God of the temporal punishment due to sins whose guilt has already been forgiven, which the faithful Christian who is duly disposed gains under certain prescribed conditions through the action of the church. The faithful can gain indulgences for themselves or apply them to the dead. So, ang indulhensya ng mga matatapat na Romano Katoliko, maaring gawin nila iyon para sa kanilang sarili o di ba kaya para sa mga nangamatay na at nandoon sa purgatorio. What are they actually saying? Ano ba talaga ang sinasabi nila? Ito ang sinasabi nila, you have this temporal punishment that you're still facing even though you are forgiven. Hinaharap mo pa rin yung temporal punishment kahit ikaw ay pinatawad na. And then, you've been forgiven, pinatawad ka na, but you're going to be punished. But we have a way for you to get out from under that punishment. So, pinatawad ka na, pero kailangan mo pa ring parusahan, pero merong paraan ang simbahan na mabawas-bawasan yung kasalanan mo, yung kaparusahan mo. Maiwasan mo yung matinding kaparusahan. Okay? You've been forgiven, but you're going to be punished. But we have a way for you to get out from under that punishment if you would like to avoid it. Kung gusto mong matakasan yan, pwede nating mabawas-bawasan yan. Pinatawad ka na, pero kailangan mo pa ring maparusahan, pero pwedeng mabawasan yung kaparusahan mo. Yun ang sinasabi ng official doctrine ng Romano Katoliko. We as the church, yun ang sinasabi nila ng kanilang mga pari, we as the church prescribe the conditions upon which you can receive that forgiveness. And once we give it to you, ang church ang magbibigay sa iyo ng forgiveness,
Yung indulhensya, you can either apply it to your own account, or if you want, you could apply it to a dead loved one and help them. So yung indulhensya na gagawin mo dahil pinatawad ka na, pero kailangan mo pa ring parusahan, kailangan mo pa ring tanggapin yung kaparusahan, pero pwedeng mabawasan ng simbahan yan. Pwedeng mabawasan, may kapangyarihan ang simbahan na nabawasan yung kaparusahan mo, at yung indulhensya mo, maaring ilapat mo para sa sarili mo or ilapat mo sa kamag-anak mong matagal nang namatay para naman sila ay matulungan. So an indulgence therefore, mga kapatid, ay parang credit card. It's like a credit that you can use to pay down the temporal punishment of your sins. So ang indulhensya, para siyang credit card na pwede mong iswipe para mabawasan ang temporal punishment mo or temporal punishment ng mga kamag-anak mong namatay. Na you have to suffer. You have to pay for. An indulgence will reduce the debt. So ang indulhensya, yun ang nagbabawas sa utang mo. Yung indulhensya. It's like somebody coming along and making a payment on your credit card so that you can reduce the debt that you owe on your credit card. Something like that. So yun po yung indulhensya. Ayon pa kay Ron Rhodes, itong si Ron Rhodes, medyo obsolete na po yung indulhensya na kanyang dinescribe. Pero pinaliwanag po ito ng next author na ipapakita natin ngayon. Kasi yung next author na ipapakita natin ngayon, talagang Doctor of Canon Law ng Roman Catholic Institution yan. Pero itong si Ron Rhodes, ito yung lumang practice ng indulgence ang kanyang dinescribe dito. Ang sabi niya, what kinds of things must a person do for an indulgence? One of the most common is merely doing the sign of the cross, which grants an indulgence of 3 years less time in purgatory. Kung magsa-sign of the cross, kaya pala palagi silang nagsa-sign ng cross kasi pag nagsa-sign ka ng cross, mababawasan ng at least 3 taon ang pagstay mo sa purgatory. Reciting the rosary in a family group can grant a partial indulgence of 10 years. Yun talaga yung turo. Visiting a Roman Catholic shrine can also grant an indulgence. When a person performs the specific requirements for an indulgence, the Roman Catholic institution then has the power to grant that indulgence based on the merits of Christ and the earned merits of Mary and the Catholic saints. Yun po ang paliwanag po nila. Kaya, if you read about Catholics going to these Catholic shrines, where visions of Mary have been seen, and all of this, it's not just a tourist attraction for them. This is a way of remitting some of the temporal punishment of sin for them. Parang installment payment yan. They travel to these places so that they can reduce the punishment that still remains for them to suffer for their sins. Well, old practice po yan ng indulgence. Yun po yung dinescribe. Yun po yung dinescribe kanina. Sino nga ba yung author na yun? Si Ron Rhodes. Old indulgence practice yan. Ito yung bago ha. Galing po ito kay Kathy Caridi. Si Kathy Caridi ay meron po siyang hawak na law degree in Catholic Canon Law and wrote in an article in 2014. Ang title po ng kanyang article ay ganito, What are the Church's current rules on indulgences? Take note ha. What are the Church's current rules on indulgences? Okay pa yung dati eh. Kasi defined yung dati. Mag-sign of the cross ka, 3 years yun. Nabawas sa kaparusahan mo sa purgatorio. Mag-say ka ng rosary in family group, 10 years yun. O diba? So marami ka nang na-earn na merit. Pero yun po yung old system. Bibisita ka sa shrine, nakapag-advance deposit or advance payment ka na, installment. Pero ang sinasabi ni Kathy Caridi, ito, 2014 article niya, older Catholics are usually quite familiar with prayers to which the Church had in previous years attached an indulgence described in terms of time. 100 days, 300 days, 7 years, etc. Yun po yung dati. The lengths pertain to the number of days of penance which Christians used to be required to perform. Thus, for example, Pope Pius IX decreed in 1854
that whenever a Catholic devoutly said, Jesus, my God, I love thee above all things, he gained an indulgence of 50 days. Babanggitin mo lang yung Jesus, my God, I love thee above all things, may indulgence ka na 50 days. Nabawas na sa pagdurusa mo doon sa purgatorio. So this was the Pope, the infallible Pope, saying that if you say this prayer, the church will give you 50 days less punishment than what you previously were facing. That was 1854. But today, according to Kathy Caridi, but today, Roman Catholics won't see the Apostolic Penitentiary granting indulgences for set time periods like the example of 50 days. That's because the church's system of granting indulgences was revised in 1967 by Pope Paul VI. Ni-revise kasi ni Pope Paul noong 1967. He greatly simplified the system and among other things, did away with the previous time measurement for partial indulgences. Tinanggal na lahat ng time measurement. Tinanggal na. Tinanggal. Hindi, may tanong si Daniel, yung 40 days, hindi yun sa purgatory. Yung 40 days, yung pag-ala-gala pa dito sa mundo, nandito pa sa mundo, parang binase nila sa life ni Jesus Christ 40 days bago umakyat si Jesus sa langit. So, ang patay 40 days pang pag-ala-gala dito sa mundo. Okay? That's because he greatly simplified the system and among other things did away with the previous time measurements for partial indulgences. The Pope indicated that it is preferable to concentrate on the spiritual significance of the indulgenced work itself rather than focusing on numerical calculations. So ang ibig sabihin nito, tinanggal ni Pope Paul yung numerical calculation. Tinanggal, wala na. Basta merong indulhensya. Pero wala nang defined na katulad nung mag-sign of the cross ka, 3 years na bawas mo sa pagstay mo sa purgatory. Wala nang ganon. Meron pa ring purgatory, meron pa ring indulgence, mababawasan pa rin sa pamamagitan ng mga pag-sign of the cross mo, pero wala na pong naka-allot na time, specific time. So, what's the real essence? Roman Catholics would tell you, you are forgiven, but you are still facing punishment. Tapos sasabihin mo in response, I'd like to get out of some punishment. Gusto kong mabawasan ang punishment ko. Anong sasabihin nila? Here you go. You do these things and we will grant you an indulgence. Sige, gawin mo lang ang mga bagay na ito at ipagkaloob namin sa iyo ang indulgence. Indulgence is reducing the debt of punishment that you owe. Nagbawas-bawas yun sa utang mo. So the Roman Catholic institution says, we'll make a deal with you. You do what we tell you and we'll drop the debt of punishment for you. So, gawin mo lang itong ipinapagawa namin sa iyo, mag-rosary ka, mag-sign of the cross, mag-ritual ka, at ang simbahan ang magbabawas sa utang mo. Mababawasan. Ang simbahan ang magbibigay sa iyo ng indulgence. So, back in the 19th century up until 1967, meron pong specific time period, 50 days, 3 years, ganon. But after 1967, wala nang time. Hindi ka na pwedeng makapag-calculate. Hindi na. Basta ang sasabihin na lang nila sa iyo, basta may indulgence. Ang church ang magpapataw sa iyo ng merit para sa indulgence. On what basis would the church say that they can reduce the punishment? Anong batayan na sinasabi nila ng simbahang Romano Katoliko ay makapag-reduce ng punishment sa iyo kung ikaw ay gagawa ng indulhensya? Ang sagot po nila, meron pong tinatawag na treasury of the church. Meron kunong deposit of treasury ang church. Talagang mayaman sa treasury ang church na pwede nilang ilalapat, ibigay sa lahat ng Romano Katoliko yung kayamanan na yon, yung treasury ng kapatawaran, yung payment, para mabawas-bawasan yung pagstay doon sa purgatory. Ang church, malaking deposit of treasury. So, Roman Catholics believe that the church oversees a spiritual treasury that supposedly holds the merit of Jesus Christ. Marami kasing merit si Jesus. Sa church yun, idineposito. Marami ding merit na na-earn si Mary.
Andun yun ipinagkatiwala sa church. Marami ding merit yung mga saints, katulad ni Mother Teresa. So, sila, mas banal pa sila kaysa sa atin. So, nag-uumapaw na yun yung kanilang merito, supererogation, ang tawag noon. So, nakadeposit yun sa church. Kung ikaw ay gagawa ng indulhensya mo, ang church, bibigyan ka ng merit para mabawas-bawasan yung pagstay mo doon sa purgatory. Iyon po yung katuruan ng indulgence. Okay, treasury of the church. So ito talaga yung accurate articulation. Sasabihin ng, ito talaga yung essence ng teaching ng Roman Catholic pagdating sa indulgence. We have a surplus, and you as a meager sinful person, and you are not righteous enough. So we as the Catholic Church will draw upon this treasury that has been given to us, and we will share a little bit of it with you if you do what we tell you to do. Iyon po ang pinaka-essence talaga ng kanilang doctrine on indulgence. Saan yan makikita natin? Paragraph 1478. Sabi dito, the church intervenes in favor of individual Christians and opens for them the treasury of merits of Christ and the saints to obtain from the Father of mercies the remission of the temporal punishments due to their sins. So, ang church ang magbibigay sa iyo ng pera or halaga para makapag-remit ka ng partial payment para sa kasalanan mo. Yun po yun, paragraph 1478. Sinundan pa yan. Sabi nila, we open up the treasury. Bibigyan ka namin ng kakaunting gold bar galing kay Mary. I-apply natin yung gold bar na yon sa account mo. At yung utang mo sa purgatorio mabawas-bawasan. Of course, the catch is that when you sin tomorrow, kung magkakasala ka pa bukas, you know, you are building it back up. Nadadagdagan na naman yung pagkakautang mo kung magkakasala ka bukas. So ngayon, nag-indulgence ka, ibibigay ng church sa iyo yung payment, yung down payment or yung gold bar. Pero kung magkasala ka bukas, madadagdagan na naman yung pagkakautang mo. That's it. That is the yun po yun. And then paragraph 1479. Sabi dito, since the faithful departed, now being purified, are also members of the same communion of saints. Ibig sabihin, yung mga nandun na sa purgatory, na purified din sila at member din sila ng communion of saints. One way we can help them is to obtain indulgences for them, so that the temporal punishments due for their sins may be remitted. So ang indulgence, pwede mo yang gawin para sa sarili mo at para sa mga yumaong kamag-anak mo. In other words, the dead Roman Catholics who are now in purgatory. So you've got a loved one, and ikaw ay tiyak na nandun siya sa purgatory. Because the guy, when he was alive, he was a jerk, di ba? He was a sinungaling din siya, but you've still got a sense of compassion for your kamag-anak. So, ikaw ay bibili ng indulhensya para sa kanya, para ma-shorten yung kanyang pagdurusa doon sa purgatorio. So, at i-describe natin mamaya yung purgatorio, mga kapatid, no? Indulgence pa po, partner kasi itong dalawa eh. So what the Roman Catholic religion does is they make a withdrawal from this treasury of merit. Magwi-withdraw sila sa treasury of merit at ibibigay nila ito sa iyo na gumawa ng indulhensya at ibibigay nila sa kamag-anak mo para mabawas-bawasan ang kaparusahan sa kanilang kasalanan. Now, pakinggan po natin si R.C. Sproul. If Christ, as the Bible teaches, kung si Kristo, gaya ng sinasabi ng Biblia, ay nabayaran niya lahat, He made a full and complete satisfaction of sin. You don't have any system to remit any further punishment, mga kapatid. Kasi inawit natin kanina, Jesus paid it all. Wala na pong utang na natitira. Hindi po yan complicated ang doctrine ng Christianity. Very beautiful doctrine of the Bible. Hindi po siya enslaving. Ayon pa kay R.C. Sproul, I believe that there is no concept within the Roman Catholic institution that is more basically repugnant to Protestants than the concept of the treasury of merit. A person who believes in justification by faith alone weeps at this notion. The issue in the indulgences controversy is the sufficiency of Christ alone to redeem a person. According to Protestantism, justification happens on the basis of Christ's merit
credited to his people. For Rome, we are never finally saved until we have sufficient merit of our own. Yun talaga yung sa Rome. We are never finally saved until we have sufficient merit of our own. So ano ang ina-assert nila? The Roman Catholic institution asserts the fact that it has jurisdiction over an infinite treasury of merit that can reduce the punishment that the faithful experience for their sins. Kaya siguro dinadown ng Facebook 2 beses kasi na-i-expose talaga yung kanilang turo kung ano ba talaga ito. It has the authority to reduce the punishment that the faithful face for their sins. Yun po yun. Meron silang jurisdiction sa treasury of merit. Pero ang komentary natin dito, they won't just give it to you. Sinasabi lang nila yan na ibibigay nila sa iyo yung gold bar, yung parang merit. But they won't just give it to you. You have to work for it, sabi nila. You have to work for it. Magpenitensya ka pa rin. So, you have to come. Sometimes, ikaw ay luluhod mula sa pintuan ng simbahan papunta sa altar. At sasabihin mo, please help me, tulungan mo ako na mabawasan ang aking kaparusahan, mabawas-bawasan ng kaunti. You know, Jesus did not pay it all para sa kanila. Jesus did not pay it all. You come crawling. Nagsusumamo ka na mabawasan yung kaparusahan mo. Pero hindi talaga nila yan maibibigay. Hindi nila yan maibibigay. Gagawa ka pa rin. You will have to earn it for yourself. Now, ang contrast kasi niyan, di ba ang sabi ng ating Panginoon, freely you have received, freely give. Sa kanila, meron daw silang unlimited treasury of merit. Libre daw yan na diniposit sa Roman Catholic institution, pero hindi nila ibibigay sa inyo yan. Hindi nila ibibigay sa mga tao. Kailangang kitain yan ng mga tao. Hindi nila ibibigay. Pero ang sabi ng Panginoon, freely you have received, freely give. Pero sa totoo lang, wala pong ganun. Walang supererogation. The Roman Catholic institution says, we're not going to do it that way. We've got it all, yes. We have the treasury of merit, but you've got to crawl first. Commentary. The idea that some saints have more merit than they needed and can share it with others is bizarre and it is untrue. Hindi talaga totoo yan. There's nothing biblical about it. Wala po. Sa patunay, ang sinabi po ng Ephesians chapter 2, verse 4 to 7, ngunit ang Diyos palibhasa'y mayaman sa awa dahil sa kanyang malaking pag-ibig sa atin, maging noong tayo'y mga patay sa pamamagitan ng ating mga pagsuway, binuhay niya tayo kay Kristo. Sa pamamagitan ng biyaya kayo'y naligtas, at tayo'y muling binuhay na kasama niya at pinaupong kasama niya sa sangkalangitan kay Kristo Jesus upang kanyang maipakita sa mga panahong darating ang di masukat na kayamanan ng kanyang biyaya sa kagandahang loob sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus. So you see, Hebrews chapter 10 verse 14 to 18, sapagkat sa pamamagitan ng isang pag-aalay, isa lang ha, ay kanyang pinasakdal para sa lahat ng panahon ang mga pinababanal. At ang Espiritu Santo ay nagpapatutuo rin sa atin sapagkat pagkatapos niyang sabihin, ito ang tipan na aking gagawin sa kanila. Pagkatapos ng mga araw na yon, sabi ng Panginoon, ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang mga puso at isusulat ko ang mga iyon sa kanilang pag-iisip. Sinabi rin niya, at ang kanilang mga kasalanan at mga kasamaan ay hindi ko naalalahanin pa. Kung saan may kapatawaran ng mga ito, ay wala ng pag-aalay para sa kasalanan. Wala na daw pag-aalay para sa kasalanan. There could be no more payment for sin. Tapos na, binayaran na ni Kristo. Pero paragraph 1030 ng kanilang catechism, all who die in God's grace and friendship, but still imperfectly purified, are indeed assured of their eternal salvation, but after they undergo purification, so as to achieve the holiness necessary to enter the joy of heaven. Nako, all who die in God's grace and friendship daw, but still imperfectly purified. Ano ba yan? 'Di ba? Nasa kalagayan ka na daw ng biyaya, in friendship ka na. Tapos nilalagyan nila ng semicolon. But after death, they undergo purification so as to achieve the holiness necessary to enter the joy of heaven. Paragraph 1031.
The church gives the name purgatory to this final purification of the elect. Oh, ginagamit din nila yung word na elect. The tradition of the church, by reference to certain texts of scripture, speaks of a cleansing fire. As for certain lesser faults, we must believe that before the final judgment, there is a purifying fire. Yun. I-question natin yan mamaya. I know that you have a text in mind. Nasa Corinthians yan. Ano bang ibig sabihin yan? So, yun ang gospel ng Romano Katoliko. We are going to give you a weight of works that you can never satisfy. Gagawin mo ito, pero bawas-bawas lang. You will still feel guilt. You will never know if you are fully forgiven or not. And when you die, what we tell you is that purgatory is on the other side. It just makes me, you just have to punish, to suffer temporarily. Hanggang kailan yan, hindi natin alam. Yun ang kanilang gospel. According to James McCarthy, Roman Catholic theologians are not in agreement as to the nature of suffering in purgatory. Some teach that the pain of purgatory is chiefly a sense of loss in being separated from God. Others teach that souls in purgatory suffer intense and excruciating pain from fire. McCarthy goes on to say, how long a person must suffer in purgatory is not clear. For not only must the Catholic pay for his sins, but his soul must be cleansed after death by cleansing pains. The amount of time required to perform this soul scrubbing varies from one person to the next. To which we say, the Bible says no, absolutely not. Pakinggan natin si Don Green. Sabi niya, 1 John 1:7, the blood of Jesus, his son, cleanses us from all sin. Do you know what that means? There is no purification left to be done. Oh, we are being sanctified in this life, but that has nothing to do with the paying of punishment for our sin. Scripture supplement. Acts 16:31. Believe in the Lord Jesus Christ and you will be saved. So, simple as that. Romans 11:6. It is by grace. If it is by grace, it is no longer on the basis of works. Otherwise, grace is no longer grace. Malinaw yan. Galatians 2:16. By the works of the law, no flesh will be justified. Hebrews 1:3. When he had made purification for sins, he sat down at the right hand of the majesty on high. So libreng biyaya, mga kapatid, mga kaibigan. Libre. Revelation 1:5. To him who loves us and released us from our sins by his blood. You see? Finally, sabi ni Ian Murray, instead of upholding the New Testament gospel, the Roman Catholic system is calculated to lead away from faith in Christ to faith in the church, the Roman church, and faith in the priest. So instead of upholding the New Testament gospel, dinadala ng Romano Katoliko institution ang mga tao na magtiwala sa kanilang institution imbis na magtiwala kay Kristo. So hanggang dito lamang po ang ating pag-aaral at maraming salamat po sa pakikinig. Maaari na pong buksan yung mga kamera para sa ating talakayan. Talagang hindi tayo nakapag-live ngayon, no? Kasi pinatay ng Facebook. 2 beses. Pinatay ng Facebook. 3 beses pa nga eh. Wow. Thrice. Okay, baka nandyan po si Brother Randy, baka nandyan, pwede na po nating yung ating mga questions. Nandito rin si Pastor Joel Basya na makatulong din sa atin. Okay, meron po tayong mga katanungan. As usual, tahimik ang bahay na kubo. Yung alam ko yung tanong ninyo is yung sa ano tawag nito? Yung sa kumbaga idadaan daw sa apoy, purgatorio daw 'yun eh. Ang straw, ang idadaan daw sa apoy, pero maliligtas tayo sa apoy. Idadaan. Saan pa 'yan? Pakibasa nga, pakibasa. Yung sa tinatawag nilang Bema judgment. Yung merong straw and idadaan sa apoy. Ano ang idadaan sa apoy? Kaluluwa ba ang idadaan sa apoy? Tao? Ano?
Pakihanap, Jeff. Pakihanap. Nahanap na ninyo? Sa Corinthians ba yun, Pastor? Corinthians. 1 Corinthians 3. O sige, pakibasa. Save us through fire. Yun. Mula sa, saan ba yan ha? Verse 10 to, from verse 10 hanggang Okay, sa verse pakibasa. 13. Pakibasa kasi purgatory daw yan eh. Okay. So sabi dito, now if anyone builds on the foundation with gold, silver, precious stones, wood, hay, straw, each one's work will become manifest, for the day will disclose it because it will be revealed by fire. And the fire will test what sort of work each one has done. So ano ang idadaan sa apoy? Ang kaluluwa ba? Or ang work natin? Work. Ito, Pastor, sa verse 15 po. If anyone's work is burned up, he will suffer loss, though he himself will be saved, but only as through fire. So, ano ang magdurusa? Ano ang idadaan sa apoy? Hindi po yung kaluluwa, kundi yung work. So, paano naging purgatory yan? Nakuha natin? Paano naging purgatory yan? Hindi rin yan kasalanan. Meron bang kasalanan na ipopurify? Ang kasalanan na yan eh. So, it's the work. Ang work natin para sa Panginoon ang idadaan sa apoy. Kasi yun ang magka-convert into crown na ilay down natin sa feet ni Jesus Christ. It's the work. Malayo sa purgatory yan. They are just desperate in looking for bombshell text to prove purgatory. Wala talaga. Meron pa po? Okay, merong nag-comment dito. Kung apoy, impyerno na po yun. Hindi lang naman impyerno ang merong apoy. Basta yun yung ipopurify ba. Kumbaga ang ating work, idadaan sa apoy. Figuratively speaking, hahatulan yung ating work. Di ba? Kung yan ba ay straw, di masusunog siya. Pero kung hindi masusunog, tunay na ginto yan na ililay down natin sa feet ng ating Panginoon. That's the concept. Pastor, yung sinful work po ba idadaan sa apoy? Ay, sinful na nga eh, sin na nga eh. So hindi na yan idadaan sa apoy. Talagang ano na yan, tatabunan na yan ng banal na dugo ng ating Panginoong Hesukristo. Kung ikaw ay mananampalataya. Grabe no, treasury of merit. Indulgence. Talagang nangyayari ba talaga yan, Jeff? Na pinapatay yung dinadown ng Facebook ang ating live stream? Ngayon lang, Pastor eh. Pero di ba yung before yung mga ina-explain nila may copyright, di ba? Ito wala eh kasi titigan ko pag in-off nila yung video, merong message, may notification silang binibigay kung anong reason. Oo. Ngayon wala eh. Wala. Wala talaga eh. Saka iba. Anyway, ano natin? At least na-record natin. Sige, hanggang dito na lang siguro tayo. At i-upload ko ito sa YouTube channel ko and then i-upload din ni Jeff sa CRSA channel. And then i-send yung link doon sa tawag nito sa FB page natin sa CRSA.
Ano kaya kung i-upload ko yung video na to, baka tatanggalin din ng Facebook. Wow, Oo. tatanggalin din ng Facebook. Akala ko ba yung topic lang on Mary ang pinaka-sensitive. Ito palang purgatory din, sensitive din pala. Anyway, tayo Bawas kita daw. bawas kita, bawas kita. Anyway, tayo po ay manalangin, ipagkatiwala natin ito sa ating Panginoon. Brother Lorenzo, paki-close in prayer. Sige po, tayo po ay manalangin. O aming Diyos, salamat Panginoon na minsan pa ay naipahayag ang inyong salita at ang mga katotohanan patungkol sa kasapatan ng alay ng aming Panginoong Jesucristo ay tunay na walang katumbas at hindi ito matutumbasan ng anumang pagpapakahirap on our part, ng anumang pwede namin iambag o aming Diyos. At salamat dahil naliwanagan ang bawat isa sa mga katotohanan ito laban sa ipinakakalat na katuruan ng malaking simbahan na Roman Catholic Institution. At nawa nga Panginoon ay hindi lamang ito makonfine dito sa aming kalagitnaan, kundi lumagana pa nawa ito sa marami. At marami pa nawang kaluluwa ang mapalaya sa mapangaliping katuruan na ito ng malaking simbahan na yan, na sa daan-daan taon ay maraming tao ang naikulong sa maling katuruan. Lord, nawa ay tulungan niyo yung mga tao sa aming pagharap at pagtutuwid sa kung sino mang makakausap namin patungkol sa bagay na ito. Tulungan yung bawat isa sa amin na ma-articulate namin, ipaliwanag namin ang mga doktrina ayon sa inyong salita. Lalo tigit ay kung ano ang kayamanan na meron kay Kristo. Kung ano ang kasapatan ng kayamanan ng inyong awa na matatagpuan lamang sa inyong anak o Diyos. Pagpalain niyo po ang pagpapatuloy ng pagtuturo na ito dito sa gawaing ito, o aming Panginoon. Pagpalain niyo po ang bawat isa. At ma-apply din namin ito sa aming buhay at pakikiharap sa sinumang taong nangangailangan ng katotohanan at pag-asa. Salamat po Diyos, lahat ito ay aming dalangin sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Thank you po, Pastor. Thank you for joining. Thank you po.